Magandang gabi po sa inyo lahat. Marami tayo ngayon. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Maraming salamat po sa pagdalaw ninyo at pakikisa po dito sa ating simbang gabi. Yung ngayon lang nagsimba, ito na po ang second to the last simbang gabi. Dahil bukas po at disperse na, yun na po ang last na simbang gabi po natin. So this is the fourth Sunday of Advent, and just a few days, Tara, Pasko na po. Our gospel for today is from Luke chapter 1, verses 39 to 45. Yun po madalas at sanay ng Rosario. Alam po nila ang Ebanghelyo ito ay ang una, ikalawang misteryo ng ikalawang mystery of the joyful mysteries, ang banal na pagdalaw, pagbisita ng mahal na ina sa pinsan niya si Elizabeth, or what we call in short, the visitation. Alam po ninyo, may ikukumpisan ako sa inyo. And I am really sorry for this thought. Noong una po, ayaw kong maniwala na pagbisita o pagdalaw ang nangyaring ginawa ng mahal na ina. Nag-iisip po ko ng parang ordinaryong taong chismoso, and I was thinking, this is not a pagdalaw, this is a pagtago. Gusto magtago ng mahal na ina, gusto magpalamig muna, baka kumalat ka ng chismis na dalaga siyang nabuntis, ay nakuguluhin siya ng magulang niya at ni Jose. Kaya tumakbo siya upang magtago, magpalamig, at dumayo muna sa usapan. Noon po ganoon ang pananaw ko. Pero I could not deny that the Lord visit, that the word visit I mean was said by Elizabeth. How can this be? Sabi niya, how does this happen to me that the mother of my Lord should come and visit me? So it was really a visitation. I cannot deny it, you cannot deny it. Talagang pagdalaw ang nangyari. So ito po ang gusto kong pag-nilay-nilayan natin ngayong gabi. Ang banal na kahulugan at biyayang dinadala ng tunay na pagdalaw. Again po, tatlong punto natin. Unang-una, papaanong ginawang pagdalaw ng mahal na ina, considering nag-iisa siya, dalaga siya, buntis din siya, at wala siyang sasakyan, malamang naglalakad lang o nagkikisakay lang sa mga negosyante yung bibiyahe sa bundundukin ng lugar na yun, mainit at makalikabok. And it is not just a visit from San Fernando to Angeles. Sabi po ng mga nag-aaral sa banal na Biblia, it was a visit of more than 100 kilometers. How did she do that? Paano niya nagawa ang ganong klase pagdalaw? Until I came across a beautiful saying in English, sabi po niya, the road to a friend's house is never far. Ang daan daw patungo sa bahay ng isang kaibigan ay kailan hindi malayo. Alam po ninyo, ang hingin natin o hindi, lahat po tayo naghihintay ng dalaw. Naghihintay ng bisita. Alam ko po ito, lalo na kaming mga pare na walang pamilya at walang asawa, ang minuto ko, isang pangarap, pagnanasa sa puso namin ang mananawa. Nung ako po'y parang parang sa paligid o ng parokya ko, at pati na po pagkatapos ko sa paligid, nalipat at sa pagkakas, isang wish ko po sana parati na may paring kapatid na paring na maligaw at dalaw ako. And I've been giving retreats to many priests po sa iba't ibang bahagi ng bansa. And I talk to them
And the feeling and the situation is the same. Isang hangarin nila sa buhay, ang madalaw sila ng kanilang kapatid na pare at ng kanilang obispo. Minsan po, inaway namin ang tatlong obispo. Nung tatlo pa, ang obispo rin. Lahat po kami mga pare. Pinagkakaisa, tingnan namin ano ang mga hangarin namin. Lahat kami nagkakaisa. Ang inihintay lang namin ay madalaw kami ng aming mga obispo. At kung totoo ito sa amin, ako'y naniniwala, lalo-lalo na sa ating lahat. Naghihintay po tayo ng biyaya na madalaw tayo. At ang biyaya ng pagdalaw ay hindi lamang yung dinadalaw, pati po yung dumadalaw. May isa pong kasabihan pa sa filosofiya, sabi niya, to be is to be with. Upang makilala mo raw ang iyong pagkatao, dapat makilala mo ang iyong pagkatao na may kasama o nakikisama sa kapwa-tao. Nagiging buo ang pagkatao natin when we are with other people, when we visit other people, when we relate with other people. Ito po ang mabuting balita ng mahal na ina. Ang dinaraw niya, ang pinsan niya, namumuli na rin, dahil buntis din nung panahon na yun, nakiisa siya sa pinsan niya ito at nabuo ang kanilang pagkatao at ang kahulugan nila sa buhay. At ganito rin po ang ginawa ng Diyos. Kahit Diyos siya ang punong-puno, meron na ang lahat, pag nais pa niya ang mabisita tayo, kaya hinayaan niya ang bugto niya ng maging tao upang maging Diyos na kasama natin. An Emmanuel, a God with us. Hindi lang siya God, hindi siya kompleto kung gano'n lang. He is a God with us. Dumalaw sa atin. Amen? Amen. Nagagriban po natin ito. Second, ang pagdalaw po ay hindi basta pagkanap ng chismis, pagkalat niyo mapapansin, at ganun pala sila, at ganun pala yung bahay natin. Ang tunay na pagdalaw ay paghanap ng katotohanan. Dahil kapag nakita mo ang katotohanan, magiging panatag at payapa ang kalooban mo. Madalas po, iniiwasan natin, natatakot tayo sa katotohanan. Pero ang pagdalaw, sa pagdalaw, talagang makikita natin ang katotohanan. Kung hindi mo sabihin, noong bata po akong pare, sa unang parokya ko, ginawa po namin design ng monumento. Pag Holy Week, diba, dati po out of the box yung pag-iisip ko. So gumawa po kami ng monumento sa labas ng simbahan. Hindi sa loob, madalas po sa loob ginagawa. Linabas namin sa simbahan, gumawa kami ng maliit na bundok. Talagang bundok. Gumawa po kami ng mga lupa, ng inyong lupa. Gumawa ng bundok sa tabi ng simbahan. At naglagay po kami ng eternal flame. From 6 o'clock in the evening until 3 o'clock in the morning, hindi na makatayo ako. Apoy, parang burning bush. Parang pag-aalay ni Abraham sa altar, sa anak ko isa. So, burning bush. And then, pagkatapos po, Thursday na gabi, Friday morning, nabigla po ako, bigla akong binisita ni Among Pacos. Siya po ang Vicar General noon. Mas kinatatakutan po namin si Apong Pacos kaysa sa Apong Sepo. Kung kilala po ninyo si Apong Pacos, nang magsalita yun,